Magandang hapon mga ka-Bicol weather update. Base sa advanced forecast ng Ecmwf at GFS ay bukod sa kasalukuyang sama ng panahon na inaasahang makakaapekto simula ngayong araw hanggang sa araw ng sabado sa bahagi ng Mindanao at Palawan, may potensyal na isa pang bagyo ang tumama muli sa Mindanao sa araw mismo ng Kapaskuhan bilang isang tropical depression category. Samantalang lalakas muli ito kapag sa bahagi na ng sulok at magiging isang ganap namang tropical storm bago tumawid sa Palawan sa December 26, 2020. Manatiling nakasubaybay para updated kayo sa mga susunod na weather update. Maraming salamat po.